Hey, mermaids! Welcome back to Collette channel. Anong gagawin natin today? Today, SWIMWEAR brought to you by, which one? Hindi yung books mo! Mention kita din. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see, I'm with my friend, Ashley. Hi! Hi, Mermaids! So yan, nakita niyo na siya sa previous video ko na, ano ba ginawa natin? Matagal na yun. No, matagal na yun. Parang last year. The most. Ayun, basta who's most, ano? Who's mostly like you. Yan. Yun siya yung kasama ko doon. And now, it's 2019. Ito, magdo-drunk challenge kami. Hello po. Lasing-lasing. So, ayan, may dala kami dito Smirnoff. Tig-tatlo kami Smirnoff. Then, ang gagawin namin is magme-makeup kami. And yung makeup look namin is pang beach. Hindi beach siya, yung beach na dagat. Pang beach. Yung swimming, Yeah, gano'n. pang mga swimming. Yeah. Pang summer kahit magpapasko. Basta yun, kasi nandito kami sa Sa Azure. Yeah, Azure. Vacation lang. And then may chippy kami dito. So, ang challenge pa dito is magpapalit kami ng makeup. So, yung makeup ni Ashley gagamitin ko, then yung makeup ko gagamitin niya. Okay. Kasi si Ash, more in glam-glam yung makeup niya. Check nyo na lang yung IG niya if you guys wanna know. Full glam. Full glam. Lagi. Ito pa yung akin. Dalawang ano siya. Yung isa emergency kit, may mga gamot. Ito naman po yung Nandiyan naman yung pinagkaiba. So, nabala siya. Lalagok muna kami ng ilang lagok ba, be? Ilan? Ano ba? 6 na lagok agad. 1. 1 na to. 1. 1, wait lang. 1. May counting ba? 1 na. 1. 1 na Narinig po. mo ba? 1 na. 2. 2. 3. Bagay. Cheers na, cheers! Cheers pa lang. Siya. Siya. 6. Okay. So, while nagme-makeup kami, magtatanong kami na kung yung challenge din na jojowain or tutropahin. So, magbibigay siya, magbibigay din ako. Salitan kami. So, yeah. Either boy or girl. So, first, ano ba, be? Foundation muna tayo. Okay. Sige, yan. Foundation. What's your foundation, babe? Wow! Fenty! Yayamanin talaga itong friend ko nito! Hindi naman. Fenty! Ano, bingay na ako makakaano na ito. Ano ba ito? Yan mo na. Be, Kylie, oh, Kylie. Paano Yayamanin. Ito, be, iniikot siya. Ay. Ayan, para siyang ganyan. Okay. Ano ba yun? After na, naiihi agad ako, be. May spray ka? Ay, sige, yan. Spray. Hindi, kasi ano hindi na makeup swap. Sige, carry lang. Merong MAC, Prep and Prime, then merong Mario Badescu. Oh, gusto ko matry. Ito gusto ko matry. Ang be. Ang mayaman.
beach tayo. Takpan Yes. natin ng mga chismis, di ba? So, concealer. So, hanggang bukas ito makeup. Hindi na tayo maliligo. So, meron din palang isang set si Ash ng kanyang Morphe brushes, no? Yayamanin na! So, yan, bibigay ka na ng isang totropahin na jojowain. Ano may Ako muna. sige, Si sige. Will Dasovich ba yun? Si Will Dasovich. Tatrapahin kasi parang funny-funny siya. Kasi kung jowa, hindi naman sa gwapo naman siya, pero hindi lang gano'n yung type ko. Tatrapahin siya kasi parang cool-cool din siya kasama, no? Kahit parang feel up. Ako din same. Fun, Totropahin. Sino pa ba? Babae naman. Michelle D. Michelle D. Tatrapahin din. Kasi gusto ko rin si Michelle D eh. So parang, ang corny naman. Idol naman, tapos parang biglang jojowain. Idol niya si Michelle. Gusto ko si Michelle. Gusto ko yung lagi ako nanonood ng mga vlogs niya, mga makeup tutorials. Ayan, cheers, be. Pero ang dami nga. Cheers, Cheers, nakalimutan ko. Next kilay naman kami para mabilis. Blythe or ano ba to? Oo, Blythe. Blythe Cosmetics. Ivana Alawi. Ay, jujuwain ko yun. Char. Jujuwain ko. Kunwari ako lalaki, jujuwain ko siya. Ikaw, be. Same din. Kasi super sexy niya. Hindi siya parang sa vlog niya, parang wala siyang artist Oo, na katawan. ako din. Nung una kasi, parang hindi ko pa siya ganun kakilala kasi parang napapanood ko lang din siya sa TV. Tapos parang nanood ako ng mga vlogs niya, ideal girl talaga siya kasi parang ganun kaganda yung girl ka sexy. Tapos parang lang, sobrang simple lang. Run style. Transkyle? Siguro jowa. Why not? Bakit? Transkyle yan, di ba? Oo. Ikaw, be? Ako ba, siguro tropa lang din. Siguro tropa. Tropa lang din. Cute siya, pero Not your type. yeah, hindi ko na ma-explain. Sige, makikilay na kami dito. Kilay lang. We are done with our kilay. Medyo makapanoangin ako sa eh. Parang ang nipis. So, yan. Tatlo Wala ko ulit. papatalo. Ubusin natin to, be. Cheers. May tama na ba tayo, be? Tama tayo eh. Cheers tayo ng cheers. Game. Go, Ash! Yan, tapos na. Okay, guys. So, ito na yung second battle namin. Medyo nahihilo na ako. So, yan. Next is blush. Kasi, syempre, sa beach lang naman tayo Oo. pupunta. So, blush Kailangan lang. super sun. Yeah, so, drunk blush. Oo. Drunk blush sa Drunk beach. na. Ito ba yung mo? Oo, yan. Yung fingers lang. Fingers. Nag-blur yung Challenging talaga to. Lagi hindi kasi ako sanay ng cream blush. Yes. Si Jamil, yung si Si J. Sam. Yun, gusto mo ba jowain? Tropa. Tropa lang. Bakit? Not your type again? Alam ko na kasi. Be, alam ko na mga type mo. Totropahin mo lang, be. Tropa lang din. Kasi Bakit? Oo, hindi tayo. Di ba yun lang naman yun? Hindi mo... Si Julia Barreto. Julia. Dati kasi unang labas ni Julia, ang ganda niya yung parang sabay-sabay pa sila dati. Yung parang, Pumorma siya. oo, yung Star Magic. Bet ko siya yung may... Pero kasi yung parang ang daming parang lumalabas-labas na issue. Tropa-tropa na lang. Ako rin, same. Kasi ako sa diba? totoo gusto ko rin kasi si Julia eh. Yung Instagram niya, parang siya si Kendall Jenner. Pero bet talaga siya, no? Oo. Parang, na siya, no? Parang Kendall Jenner na. Oo. Kendall Lasting ka na ba? Kendall Jenner! Ano ba? Kendall Jenner ng Pilipinas. Tayo, be. Ano nangyari ba sa blush? Parang na ako, nabugbog. Parang ako sinampalang kaliwat ka na. Drunk blush. Nahihilo na ako, be. Ikaw? Carry pa naman. Oh, cheers. Tatlo. Cheers para sa mga
Wala. Para sa mga ano ba? Cheers! Para sa mga ano, loyal. Loyal! So, yan. Go. Next. Next to lang. Ulo, puro tayo tao, be. Piling ko kahit ano lang, hihiro na. One. Ano? Wala pa pala. Wow. One, go. Bang maluno ko yun. Masarap siya, no? Pero ano talaga to eh? Parang Bakas din yung tama niya. patay doon siya tumiray. Parang masarap siya, tapos dahan na. 3 na, no? Highlight na tayo Highlight mga na. B. Kasi hindi pwede Parang mawala ang ano? highlight. Parang nasunog ako. Sunburn! Parang nasunog ako sa beer. Sunburn! Okay, highlight. Next. Highlight. Siya nakakahilo ng ano. Diba? Sabi ko sa'yo, Parang babe. Day shocks. Ngayon ko siya na ano. Wala ako na lang, bet. Ang ina, nahihilo na ako sa Wait lang, pwede Lasing ka na. Lasing na talaga ako eh. Ano ba? Ikakat mo na lang yan. Hindi, babe. Murahan na lang. Murahan na! Murahan na lang to, babe. Lahat naman nagbumuray, di ba? Wala Oo na naman. Ito sila din yung kilay. eyebrow. Ano eyebrow mo? Okay, I'm done. Wait lang, magpipisik lang ako neto. Ano ba to? Cucumber. Cucumber. Ano ba to, babe? Ay, ano daw yan? Limited edition daw. Talaga? Jealous. Kaya lang, babe, yung ko gamitin. Limited Ayan. edition. Hindi, ko lang. Kasi baka ano, sabi nila, wala namang ganyan sa Maka, di ba? Baka, Ito. ano, Fix plus cucumber. plus cucumber. Kasi parang nagpunta ako ng Baxter, bibila ko ng ano, parang, ma'am, try nyo, chenis. Ayan. Yung nga ang may cucumber siya. Hindi ka nag-setting spray ba? Sige na, set spray ka. Pero kung ikaw, as your... Sure out! Amoy cucumber! Kasi parang walang kamatayan ng probinsyano. Coco Martin. Coco Martin. Jowa. Jojowain. Jowa. Ikaw? Hindi, not your type. Pero alam ko Hindi, parang ano eh. Pero parang... Siguro jojowain din. hot naman. Oo, kasi parang... Hindi siya naman yung parang sobrang gwapong-gwapo. Pero iba yung datingan niya eh. Babae naman. Tapos sabi makeup natin. Hindi pa, Diyan lipstick na pa, yan. babe. Ayaw. Ano ba, iba na talaga. May lipstick pa tayo. Lahat? Excuse me. Cheers ako na lang. Cheers. May pagmatawa, gumagano yung ano, hikaw. Pawisan ako, te. Parang di ba na ako naman ng aircon? Malinaw ba tayo, be? Sabay pwede. Ako nakita ko na kasi sa person's Heart Evangelista. Si Heart jowa. Kasi parang, si Heart kasi yung parang ano, yung super classy niya, parang may pagka maarte siya, pero alam mong classy pa din, tsaka parang hindi ka maiinis. Tsaka mabait siya. Oo. Kasi nakita ko siya sa person Super sa classy. fans eh. Tapos, wala. Basta sa mga lahat ng in-interview, Gusto ko parang siyang siya yung ano. pinaka-humble. Gusto ko Kahit siya makita na- sa personal. Tsaka Sobrang ganda fashion na. icon. Oo, sobrang ganda. No, di ba yung mga Europe pics niya? Wait lang, Bill. Lipstick tayo. Lipstick na. Ikaw, Bill, kanina pa ako umiinom. Tingnan mo, Bill. Nakalimutan ko na. Okay, guys. So, sa last step na tayo, which is lipstick. And third bottle na. Ay, parang... Last bottle na Nasisikip to. na ako. And hilong-hilo na rin po ako dahil mas naman parang binibigla to. Yeah. Cheers! Nananalamin na ako. Shit, babe. Nakakahilo. Alam mo yung Sabi nagmimig na sa'yo yung eh. ulo ko. Grabe, nakasama. Parang ako-question ka pa niya, di ba? Nakakalasig ba? Sabi ko pa, babe, nakakalasing ba sir, no? Time check pala, guys. It's already 1 o'clock a.m. Yung bibangin sa'yo! Orange. Yeah! So, summer. Enrique Hill. Jowa. Sino yung ayaw? Yeah, same. Jowa. Jowa din, di ba? Ano ba yun? King of the Hill, di ba? Hati naman ni Enrique. So, yes, Jowa. Tas, Jowa po naman talaga oo, siya. yes. Anakay. Anakay.
bet ko siya siguro as tropa lang. Yeah, tropa lang, tropa. I can explain na eh. Ako, jowa. No, kasi parang gusto mo siya, no? Gusto ko kasi mga simpleng babae lang, ganun. Kahit maarte ako, pero gusto ko, alam mo yun, babe? Kahit maarte ako sa katawan, pero gusto ko, pag wala ako nagka-jowa, gusto ko simple lang siya. Ang friendship daw, tumagal lang 7 years, it's gonna be forever, so... Yeah. Yeah. So, me and I Ash think will din be naman, forever na tayo, yes. Yeah. And, yeah. Puro yan na lang. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Well, go. Mention kita, Len. My gosh. Gusto na? I'm done. Please na. I'm done. Me. Oops, I got it. I didn't problem. Sige pa tayo. Magkaiba tayo sa make-up. I did it again. Go, Ash! Go, Ben! This is for the vlog! OMG! Go, Ben! Oh! So that's it for today's video, guys, and I hope you guys enjoyed. Nakasama natin si Ash. So, medyo matatagalan siguro bago susunod na vlog namin kasi aalis pa muna siya ng Pilipinas. Give us a thumbs up Thumbs if you up like. po. And comment down below if... Ay nga, matatagalan kasi si Ash eh. Pero siguro mga travel vlog, ganun yung magagawa namin ni Ash. Ano, bali next year. Mga bali next year. Basta pagbalik ni Ash. Ibuta mo rin ano If mo. you guys are new to my channel, hi, I'm Collette and be part of my hashtag Mermaids. and be part of my mermaid family. And I see you on my next video. Be beautiful. Be You. you.